Hello mga te! It's me, Ariza Micaela, and I am your today's kachika. So, ngayong araw na to, actually dapat kahapon pa ako nag-upload, pero ngayon lang kasi kami nag-makeup. Dahil yung mga nakaraan na in-invite ko, busy din sila. Kaya ngayon, meron akong na-invite na hindi busy. Papakilala ko siya sa inyo mamaya. Yan, kung napapansin nyo, yan yung mukha ko. Hindi kasi ako pwede pa mag-makeup. Yung mukha ko parang ang daming yung mga black-black na yan. Hindi yan nunal. Ano yan? Nagpa-facial kasi kami nung nakaraan. Sila mama. Tapos naka-hair pa lang ako. Tapos nagpatanggal din ako ng warts. Ayan, marami pala ako dito. Akala ko dito lang. So, nung magpatanggal kami, ni-laser kasi yan. Tapos, eto, yung sugat niya, hindi pa tuyo na siya, pero matatanggal daw to after ng mga ilang days pa. Kaya bawal pa ako mag-makeup. Kaya ngayon, habang nagpapagaling pa yung mukha ko, mag-invite muna ako ng mag-invite ng mga tao. So, ito nga, papakilala ko na siya sa inyo. In 3, 2, 1. Hello mga te! Sabi mo pangalan mo? I am Franchezka. Naiya siya, te. So, siya si Franchezka. O, mas kilalang Kaka. Si Kaka, mahilig siya mag-TikTok. Lalagyan na lang namin yung account niya. Follow niya siya. May kita niyo marami siya dong video. So, ngayong video na to, yung gagawin namin is yung requested niya. Actually, ako yung, di niya kasi alam kung anong gusto niya. And, text-send ako sa kanya ng mga photo, inspiration photo na gagamitin namin. Tapos, ayun yung gagawin namin sa kanya. And, yung napili niya nga ay color pink na eyeshadow. Kaya, yung gagawin namin ngayon ay pink eye makeup tutorial. Tapos, makeup transformation na din. Yan. So, dahil mahaba na introduction namin, magsa-start na kami. Yan. Yung una kong gagawin sa kanya ay eto, ang primer. So, di na kami mag-moisturizer kasi ubos na. Susunod na lang ulit. Primer muna ang unahin namin. So, after namin maglagay ng primer, maglalagay na kami ng foundation. Yung foundation na gagamitin namin ngayon ay itong Sansan, yung High Definition Foundation with vitamins A, C, and E, and SPF 30. So, onti lang din yung lalagay ko sa kanya. Si Kaka ay grade, ano grade na? 5? Grade 5 pa lang siya, pero matured na siya. Lagi daw siya napapagkamalan na high school na. So, nagsabi. Yeah, so magpapasid na kami sa concealer, tapos highlighter. So, sa concealer, gagamitin namin to, yung Caroline Brighten Stick. Lalagay namin sa under eye niya. Tapos, ito na din yung lalagay ko sa dito, tapos dyan. So, magka-contour kami. Gagamitin namin itong palette na to. Yun pa din. Yan, ito yung pinaka-dark. Nga pala, sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, baka naman, mga friends ni Kaka, panawagan mo na ka. Mga followers mo dyan. I-blend yung iba, isaset ko muna to kasi baka mamuo, nakakatakot. Kasi itong Caroline, mabilis siyang mamuo. Parang dry yung niya. Ewan ko kung sa balat lang yun. Pero medyo dry yung niya. Parang finish niya. So, kung napansin nyo, hindi ko rin pinatagal yung powder kasi diba ganun yung ginagawa ko lagi. Sa kanya, di ko din pinatagal yung powder kasi nag-swimming sila nung nakaraan. And namamalat pa yung mukha niya, kaya baka mamuo din nung nagbabalat-balat. And after nyan, saka kami maglalagay ng powder
sa contour. Ito yung gagamitin namin, yung eyeshadow talaga. So, yung shade na gagamitin ko, light lang din, pero ito na lang. So, gagamitin namin to. Ito ulit, yung brow fixer. Walang pamatayang brow fixer. Gagamitin namin yan para dito sa kilay niya. Makapal na kasi yung kilay niya. Kaya di na kailangan ng ng sobrang, ang tawag doon? Lakak na kilay, gano'n. Yan, so pagka-set na ang aming kilay, lalagyan ko naman siya ng concealer. Concealer kasi ipaprime natin yung eyes niya ito. So, lalagay ako nito. Yan, so after niya, magpo-proceed na kami sa transition shade namin. Yung gagawin kong paglagay ng eyeshadow, nakita ko lang siya kanina sa Facebook. Ang galing, basta ang galing ng ginagawa niya. Kasi, naglagay muna siya dito, tuldok dito, tapos dito. Sa kanya, finorm yung parang half circle. Basta papakita ko sa inyo kung magawa ko. Yung transition shade natin ay eto. Tapos niyan, lalagay namin yung dark pink naman. So, ito yung gagamitin ko. Yan. So, after nyan, babalikan namin yung first shade na ginamit namin, which is yung light pink. So, after nyan, after sumakot yung likod namin, lalagay na namin dito ng Shiny Shimmering Splendid dito, sa part na yan. Kuha ako ng brush na medyo flat, tapos, kunin ko to. So, itong shade na to. Lagay mo na akong powder saglit kasi baka marami itong nalalaglag. So, after nyan, set ko lang siya ng powder. Pwede rin eyeshadow. Eyeshadow. Sige, eyeshadow na lang. Pepsi. Hindi naman kasali. So, pag ganyan na siya, blend ko lang din. Kunin ko yung fluffy brush na ginamit kanina. Gamitin ko yung fluffy brush na ginamit kanina and blend ko lang siya. So, next step ay curl muna namin yung lashes niya bago ako maglagay ng eyeliner. Dapat talaga una eyeliner kasi lang mabilis kasi matanggal yung eyeliner namin. Kaya curler muna. Manis. Tagalan mo. So, habang nagka-curler siya, haggard ko na te. Hindi kasi talaga ang nag-ayos.
So, next niyan, magba-blush on kami. So, ito yung gagamitin ko. Tapos after nyan, highlighter na. So, before ko i-reveal si Franchezka, dahil excited na siya, remind ko lang muna kayo sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na kayo dito sa baba, and click nyo na din yung notification bell para updated kayo lagi sa mga videos na i-upload ko pa. And kung nagustuhan nyo tong video na to, like nyo lang tong video, share nyo na din if may time kayo, and comment or message nyo lang ako sa mga social media accounts ko kung ano yung makeup look na gusto nyo pang gawin ko. At doon sa mga gusto din na maging guest para sa makeup transformation na gagawin ko. So, ito na nga, huwag na natin patagalin. I-reveal ko na si Franchezka in 3, 2, 1.